Pumasok kayo dun sa kwarto, 2 lalaki at 3 babae. Pero all in all po, kasama po ako, 3 lalaki at 2 babae. 6 po kaming lumuwas ng Baguio. Then sabi ko sa kanila, magpapaiwan muna kaming 2 dun sa booth. Then kayong 4, pwede na kayo mag-check-in. Ang tutuloy lang po dun sa transient house ay 5. Mhm. And nagtaka po kami, binigay po sa amin is 6 to 8 capacity na kwarto. Na-feel na po kagad ng team ko is parang creepy. And yung isa pong kasamaan ko, pumasok dun sa rooms and nalock po siya. So yung landlord, nung pumunta po dun sa bahay, and then hinawakan po yung doorknob, isang ikot lang po, bumukas na siya. Wala naman po kaming kahit ano, medyo creepy lang po yung lugar. Pagbalik po ng transient house, nung gabi na po, kasi nga parang medyo creepy talaga yung kwarto, tumawag po ako dun sa landlord. Nagpapapalit po ako ng kwarto. Sabi ko, ma'am, kasi masyado pong malaki yung kwarto na binigay nyo. So 5 na lang po kami may iwan. Nagalit po yung lalaking landlord. Kasi ang dating po sa kanya is parang nagsisinungaling daw po kami. Paano kayo naging 5? Kanina, tanghali, nakita ko kayo pumasok dun sa kwarto. Ang pumasok sa kwarto, 5 tao. So lahat po kami nagtinginan. At ang sabi po nung lalaki, 5 kayo. Pumasok kayo dun sa kwarto, 2 lalaki at 3 babae. Pero all in all po, kasama po ako, 3 lalaki at 2 babae. Pumasok po silang 5, silang 4 po dun sa kwarto. Pero may isa pong nadagdag. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.